Hey everyone, what's up? Hi to my vlog. It's officially summer, warm and windy, hot ng konti dito sa Australia, specifically dito sa Melbourne. We are going to replace the brake pads. Ito yung 2020 Subaru Impreza 4x4 constant all-wheel drive. So magpapalit tayo ng brake pads sa huli. It has a boxer type 4-cylinders engine. Ganda ng makina nito. Tahimik pa siya. Modelo 2020 model. So simulan na natin. Rear brakes. Palitan natin ang rear brakes. First step, remove the tire. Ito yung brakes niya, brake system. It has an electric type of brake, handbrake. Usually kasi gaganon mo lang sa taas, nasa loob. Pag mag-handbrake ka, use your handbrake. Ika nga. Pero this one is a switch type, which is electric type. Andito yung motor niya sa loob. So ito yung motor ng electric handbrake. Ito yung piston nandito. Ito yung caliper. So ito yung bracket na kanyang brake fluid. Sa ilalim naman, itong dalawang bolt dito, yung bracket ng kanyang harness. Kinakailangan full siya. Ayan, natanggal na. Ito yung harness ng kanyang electric handbrake. Next thing we need to undo is the bolt of the caliper. Meron siyang cover, grommet. Itong dalawa. The next thing is tanggalin natin to. Gagamit tayo ng 7mm na Allen key. Isang short sa taas. At saka isang a little bit longer sa baba. Dito naman sa baba, ito, a bit longer yung ginamit ko. Ayan simple lang. Simple lang gawin. Ayun, tanggal na. So i-push natin siya. I-push natin to. At saka ito. Tanggalin natin yung clip sa harap. Mayroon pa siyang holder na clip. Itong bakal na to. So tanggalin natin yan. Ayun tanggal na. And then pwede na natin siyang tanggalin ng buo. Ito. Yun. Oops, lumaglag na yung dalawang pads. Gumagamit ako ng Bendix. It's a Bendix type. Yung brand. Bendix brand. More efficiency and reliable ito. Tumatagal ang buhay. So this is the assembly of the caliper. So ito yung electric handbrake niya, which is pushing the piston. Now this piston is different, so we need to use a special puller or push or winder para may balik natin tong piston. Kasi we can't put the new pads kung siya ay naka-move out. Ito yung tools na sinasabi ko mga kasama. Ang brand niya ay gear wrench. Ang tawag dito ay rear brake caliper kit. So kit na siya. So yung mga sizes depende sa size ng caliper at saka ng piston. Mayroon dito. Ang kailangan natin itong 1x5/8 inches. At saka itong tatlong to ang kailangan natin. Itong isang to magnetic siya. So pagka pinasok natin siya doon, hindi na siya lalaglag. So ito naman i-wind back natin. So dulong-dulo, ito yung kanyang counter, parang metal o plate para mai-push natin yung pistons pabalik. So this is it mga kasama. Lalagay ko na itong aking tool, then i-wind ko to para lumapat siya sa piston. Itong plate na to dito sa piston. And then it's holding properly now, and then i-wind ko siya pabalik. Hindi pwedeng shortcut dito Dapat talaga may special tools ka. Special tools is very important. We don't need to break anything. That's why we are fixing things, you know. So nakita nyo yung piston, it's winding back. Ayan ang galing Simple lang. But you need special tools to make it, to do it properly. Ayan na. Nag-wind back na siya. Alright, it's to the max. Nasa maximum na siya. Tanggalin na natin to. I am now using a sandpaper.
So, hindi kayo magkakamali maglagay ng pad sa Subaru. So, the ones with the spring ay sa loob, yung wala naman sa labas. So, ganyan yung right position niya. Because this one, when we put this caliper in, it will push the pads towards this bracket. Next is the caliper itself. Ito na. Balik natin to ng buong buo. Saktong-sakto lang, oh. So it should be on the right position. Yun, okay. And then this bolt will push in both sides and then tight it. Hinihigpitan ko na mga kasama. Make sure that this spring is in the right position on both sides of this caliper, sa taas at saka sa baba. Okay, malapit na tayo matapos. Make sure it's tight. And then yung cover. Okay, this cover is helping us to prevent the water from getting inside. And then susunod natin ilalagay ay ito kanyang spring holder. Medyo tricky siya, pero kaya namang gawin. So this is it mga kasama, nakalagay na yung spring. Itong spring nito, holder. Pasipul-sipul lang mga kasama, nakakota na. Oh, life is so good. I love this thing. I love doing this. I love being dirty. Woo! I love it. Thank you, Lord, for these blessings. Thank you for everything. Always thank God. Whatever you do, in everything you do, always thank Him, the only creator of everything. So thank you for watching my video mga kasama. I hope you enjoy it. May natutunan kayong konti sa aking video to. I'll see you next time.